Sabi daw? Ako namang kung kato atong talon, kurang mo tulog. Kaya pa tagal sa pagtuloy hindi ko na ilo. Sila nagkaganay ni Binbin, may mana nasulog nga rin sa ni Baray, galing siya nag-uba. Sa may tuno bayana na. Hindi ko sa dito, ang tubilan ha. Hindi am ni Pide. So sayang oy. Dapat gidala na sa nyawan kay may weldingan no sa balay kay na. Tulilan na, ikarot naman. Di pa welding sana kay kuana Dondon. Ting-ting manana nakano. Sayang. Kaya lang lang blay, basta na natin. Ikaw na rin nakano. Aslong ka. Kalau na. Wala ko isang dugoy na gamit. Kasi wala sila talot. Wala gadaga kalot. Kalot. Ano ba sa mga nangit from sag niya? Kalot. Hindi ka po bro. Ano na ako? Bata daw. Oo, nagtuloy na din ako. Mali na lang, nag-kaptal lang sa punuan. Ari sa dol dai di pwede. Sa dulo. Pagkali lang na niya. Tanawa to kung pwede na to. Kami kakanda na mangkalita. Bangkot tato kung pwede na. Ang Ayun, ito. Dala na kami pa welding na karon. Hop. kakali ba ba niya iruwa na di. Wagi. Oy, ang kamay nga tutoy din na. Ato. Ayaw. Isunod ka sa kulungan ko kasi maligtaan ako tulog ako. Kadapit hindi mo kang tulog mo po. Dati be. Kan. Dati kay matulog may duwa. Kaya man si mo. Hindi na maul pagkali lang ni. Kali na lang, ginago na yung prayer. Maan sa ba? Kali mo na, pangalan niyo. Oh, Ito. Matulog ka. Kuha mo yung hagwas lagi na. Tinatawag hagin. Ah, Nagdaw na siya. nga bayad na. Bera mo. Tagalima. Orot na, hagwas siya eh. Yan. Bulan tayo. Mama naman ka hapon. Fresh lang tanan ang buya. Bago na dito kinta. Wala na ko mga pagkakan sa bed. Ay sa makuha. Ano yung gidala ng isa o? Kaya ano mo, pag ilan ang karga ito may bayad pa na. Sila may pagkabumba to, piso. Tapos may naging sa nga duwa Jess. Plus pagkain 15, malayan sila 15. Atong puti lang tayo, ito takot nila. Jess nga limpyo 25. Ay malayan sila 25. Bayaran mo. Lakanin ko kwarta. Lumong. Natulong ko na, matulong ko. Bantay ko siya. Oo. Oo, akigo. Yan, atok balik na. Oo. Sto. Roxe. Penga na, tawid. Tawid. Pwede na ang saging nga. Ayaw na dagko kayo ha, sa haling ko lang. Ayaw ang saging. Pwede na, senyorita. Basta na isa. Pwede gyapon. Ayaw ka saging. Basta saging. Pero kung di saging, hindi pwede. Oo. Bate ka mo.